guys! Welcome back to my channel. So for today's video, ang gagawin ko ngayon ang most requested video na matagal nyo nang iniintay. So ang gagawin natin ngayon is ang eyebrows tutorial. So maraming nag-request nito since nung nag-start ako mag-vlog. Natagalan man ako pero ito na, bibigay ko na sa inyo kung ano yung eyebrows routine ko na ginagawa. So let's get to the video. Guys, ang ginagamit ko sa eyebrows ko, syempre bago muna tayo mag-start, kailangan natin ahitin ang kilay natin. Para naman maayos kapag nag-kilay tayo, diba? Mga excess hair natin. Then susundan lang natin siya dapat, kilay natin yung shape niya. So yan guys, ayos na yung kilay natin. So ang next natin is, so ang ginagamit ko lang pala is ito. Binibili ko lang sa, what? Nichido from Nichido siya. So next, ang ginagamit kong product for my eyebrows is this Maybelline Fashion Brow. Yung shade niya is dark brown since yung hair ko is dark. So may tatlo siya dito. But this one is wax. This one is wax. Then this one, yung color niya is brown. Dark brown. Ito yung dark brown. Ito yung light. Gamit ko lang dito is yung isa. And then this one, pang contour ko lang siya sa ilong. So, ang ginagamit ko is ito. Yes, this one is eyeshadow palette from Maybelline ulit. Pero may ginagamit ako dito pang fill-in ko sa eyebrows ko. Kapag katapos kong mag-wax, ito i-fill-in ko siya nito. Itong shade, yan, dark din to, dark brown. Dark brown siya. Gusto ko siya kasi sobrang pigmented niya. Tsaka, hindi siya yung pag ginanon mo is maraming excess. Hindi. Sobrang yung ginagamit ko sa eyebrow ko. So, ngayon, papakita ko na sa inyo how I do my eyebrows. My eyebrows routine. Ginagamit ko rin is yung brush na nakalagay dito. So, ito na rin yung ginagamit ko. So, kuha ko, pinaganyan ko lang siya. Konti lang. Kasi wax to. So, ito yung pangguhit natin. Pangguhit. Taas ako nag-i-start. Sinusundan ko lang yung yung kilay ko. Using this wax. Kasi pag ginamit mo itong wax na to guys, masya-shape mo yung kilay mo. Taas ako nag-i-start. Sinusundan ko lang yung taas ako nag-i-start. Sinusundan ko lang yung kilay ko. Using this wax. Kasi pag ginamit mo itong wax na to guys, masya-shape mo yung kilay mo. See guys, may shape na yung kilay ko. Kanina wala, diba? Kalat-kalat lang. Next is sa baba. Sa baba naman. Pero banda dito ko lang ginuguhitan, hindi dito. Kasi mamaya, papakita ko sa inyo kung bakit. Yan, tapos pagdudugsungin ko na sila. Dugsungin o dugtungin? Dugtungin. Tapos, kukuha ulit ako ng wax. Fill in ko siya. Sundan niyo yung strand ng hair niyo kung paano ba. Kasi sa akin pababa yung strand ng hair ko. Dito sa dulo. Sa gitna tsaka sa dulo. Kaya ganun yung paggawa ko. So yan. On fit na yung kilay natin dahil sa wax, diba? Mas madaling kilay guys pag wax yung gamit nyo kasi mas na control nyo siya. So yan. Ginagawa ko, pinapantay ko muna yung pati yung kabila para pag inayos ko yung gitna, medyo makikita kung pantay ba siya or hindi. By the way, ginagamit ko pala ito. Ito lang ginagamit ko yung mirror niya kasi nakafocus lang siya sa sa mata or sa kilay. Kaya, gusto ko itong gamitin. Ganun ulit. I-on-flick lang ulit natin. By the way guys, kung gusto nyong malaman hanggang saan lang yung i-on-flick nyo, yung sa kilay mo, gamit ka ng yan. Tapos, kung hanggang saan lang yung kilay mo dapat yan. Hanggang dito lang dapat siya. Yan. So, hanggang dyan lang yung
kilay mo dapat. Tapos yung unflick niya dapat sa gitna ng eyes mo, ng bilog na. Yan, dyan ka mag-a-arc, to unflick. Tapos, yung sa loob, dito dapat yung kilay mo. Yan. Tapos sa kabila ganun din, para hindi sumobra, para hindi pangit. Tapos yan. Tapos yan. Okay? So, fill in na ulit natin. Mamaya linisin natin ng concealer para maging malinis tingnan yung kilay natin. So, ang technique lang dyan is yung concealer. Pero minsan, hindi ako nagka-concealer pag nagmamadali. Pero pagka syempre, iba pa rin talaga pag naka-concealer yung kilay mo. So, yan. Yan na yung, niya, wala pa dito yan sa gitna. Wala pa tayong gitna niyan, guys. So, ang gagawin ko is kukuha ko ng tissue. Diba, yung ginamitan ko ng wax. Pupunas ko lang siya. Ubusin ko lang yung hindi naman ubusin. So, ipupunasan ko lang siya para hindi masyadong makapal. Then, yun yung ipang uguhit ko sa harap ng kilay ko. Para hindi siya harsh pag nilagay mo, diba? Yan. O, diba? Mukhang natural lang, diba, guys? Tapos, sa taas naman, sundan mo lang yung kinilay mo. Sundan mo lang yung parang lang nag-drawing. Yan. So, next sa kabila, ganyan din. Yan guys, may gumit na. Kita nyo guys, may guhit na tayo. So, after nyan, may eyebrow gel akong ginagamit. Para, pag nag-fill in ako ng powder, is kumapit siya, tapos yung sunod ng, yung stroke ng buhok ng kilay mo, is sumunod talaga. So, ito, ang ginagamit ko is yung from Elf. Ito, actually sold out na to guys. I don't know kung bakit. Pero, nagaganda na ko dito, pati yung ganito niya. Pero, ginagawa ko, since meron namang iba na eyebrow gel din na white. So, ginagawa ko, naghanap na ako ng kapares nito. Pero, yun yung ginagamit ko. Meron ako nabili sa Eyeshadow ba yun? So, gamitin na natin siya, eyebrow gel. Ito siya. So, ang ginagawa ko, para sumunod yung nasa harap, ayan. Para sumunod yung kilay ko sa harap, is nilalagyan ko ng eyebrow gel para maganda yung niya, para natural lang. Hindi ko pa siya nilalagyan ng powder hindi ko pa pinipili ng powder to. Yung gel pa lang to guys. Ito, hindi ko siya nilalagyan ng powder sa harap. Kasi ito na, okay na siya, parang natural lang. Itong eyebrow gel. Ayan, pinapasunod ko lang yung kilay ko. So, ang nangyari, parang binabasa na. Yan. So, kabila naman, ganyan din. Nag-i-stay lang kasi yung buhok ng kilay ko kapag nilalagyan ko dito. Yung parang hindi siya buhaghag. Tingnan. Yan. So, nilagyan na natin ng eyebrow gel. So, let's start na yung powder. Lagyan na natin ng powder siya. I-fill in na siya natin ng powder using Maybelline. Pero itong ginagamit ko lang dito. Ito lang. So, i-fill in na natin yung loob. Pag nilalagyan ko siya ng eyebrow gel tapos i-fill in ko nito, sobrang ganda kasi syempre basa yung kilay mo dahil sa gel. So parang pag naglagay ka ng powder, sumusunod lang siya. So parang malinis tingnan. Sunod yung hair mo. On flick siya pero mukhang natural. Yung sobrang ganda ng pagkagawa ba. Ayan. So,
Next natin is, pwede rin mong i-fill in yung nasa inner mo, inner eyebrows. Punasan mo na lang to para makuha yung mga excess na, para walang, yung mga excess na powder na ginamit mo dito. Para pag ginanon mo siya, ayan, natural lang. Pag ganun na lang, pataas. Para masundan yung eyebrow mo. Yan. So, ang next natin is concealer. So, gagamit tayo ng concealer. So, ang concealer naman na ginagamit ko is ang Maybelline. Siyempre, sobrang ganda ng Maybelline, no? So, ang ginagawa ko, nilalagay ko lang siya sa kamay ko. Dito. Ganyan. Tapos dito ako kukuha ng pang-linis ko sa kilay using my brush. So, ito yung ginagamit ko. Itong brush na to. So, kuha lang ako. Then, sisimulan ko dito sa gitna. Nilinisin ko yung kilay ko gamit ang concealer. Para on fleek talaga siya. Yan. Diba? Yan. Nililinis mo na siya gamit ang brush mo. Tignan mo, parang humaba siya, pero linisin natin. Siyempre, hindi pwede ganyan lang. Gagawin natin yan. So yan, unflip na siya. Nagilay na tayo. Kasi na lang natin. Tapos, i-ano natin. Lagyan din natin ang concealer sa gitna. Wala maganda. So ayan. Next, kabila naman. So buwan na lang ulit tayo. Pag wala nang natira sa concealer, lagay ka na lang ulit. Yan. So, lagyan natin yung kabila. Para mas makonceal mo siya. So yun na guys. So next, ang lalagay na natin guys is ang set ng eyebrows para mas mukha siyang natural tingnan. So igaganon mo lang siya. Next, bila. Yan, it's finished guys. So ginagawa ko guys para mas lalo siyang maging mukhang natural naman. Yung sa gitna. Ginagamit ko tong brush ko for powder brush. Tapos kukuha ko sa powder ko is, ginaganto ko siya. Hawak ko siya dito. Yan, para maging ganyan. Tapos gaganto ko siya para mukhang fade yung gitna. Inner ng eyebrows natin. Yan. So, yan na guys. Tapos na ang finished product ng kilay natin. And that's how I do my kilay every day. Pag mapasok ako sa work, kung ano mang occasion, yan ang ginagawa ko sa kilay ko. So, simple lang pero on flick, di ba?
caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.